Sa panahon ngayon, yung mga reseller na yan, karamihan rumikta na doon sa mga ahente namin sa mga probinsya. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Ito yung ikatlong yugto ng ating pagdi-discuss tungkol sa mga gagamba. Shoutout muna tayo kay Christian Joshua, kay Jan Noah Jumauas, kay Ayidam, kay Risti Udyungan, kay Mirasol and Araneta family, Listen to Me, Mark Tirado, Jerry B. Palacio, at saka si Nina Ignacio. Shoutout sa inyo mga gamba. Yung gusto mong pa-shoutout, comment lang dyan sa baba. At sabihin nyo kung taga saan kayo para ma-shoutout natin kung saan yung lugar nyo. Ayun, ang pag-uusapan natin ngayon mga kagamba, patungkol sa sa reseller mga kagamba. Ganito yan. Nung time na wala pang pandemic, maganda kasi dalawa yan isang retailer at saka isang reseller. So pag-usapan muna natin ito reseller. Ito yan. Sa panahon ngayon, yung mga reseller na yan, karamihan rumikta na doon sa mga ahente namin sa mga probinsya. Kasi nga, itong mga nakarang araw dahil nga matumal at dagsa naman ang gagamba dito sa Pangasinan, maraming hinuhuli ang tao. Sa totoo lang, yung tao ko sa isang gabi nakaka-1,000 na huli. Ngayon, nakukuha nila ng mababang presyo yan. Pag dumirekta ka doon sa mismong ahente, makukuha mo ng 150 yan. So, yung reseller na yan, na dating kumukuha sa atin, nakita nila sa Facebook, eto si ganyan, nag-usap-usap sila. So, okay yun. Walang problema eh. Para naman madanas nyo kung paano malugi. Yan. Eto na, patalbugan ng presyo mga kagamba kasi nga ganito. Bakit ako, pagka nag-post ako sa Facebook minsan lang. Kung kailan lang dumating, doon ka lang makakakita ng aking post. At kung ano yung dumating, yun yung makikita mo. At saka pagka ako nag-upload, may nakikita kang gagamba, hindi yung mukha ko. Ayan mga gamba, yung gagamba ang kailangan ipakita dyan. So ito, ang reseller kasi, siyempre natural, kukuha ka pinakamababa 5 kaha. Yan, ito makinig ka reseller Ngayon may mga kausap na rin yan. Ang reseller na yan. Kung ang reseller kumikita yan usually mga gamba 50 hanggang 100 sa isang box o sa isang piraso, piso kanya. Yan mga gamba. So, siyempre kailan din niyang kumita. Ang problema lang kasi, pag kumuha siya ng marami, dahil nalulung siya, parang nalula siya dun sa presyo na may nagbigay ng 150, 180, 2 piso, hindi siya binibriefing na bakit? Mayroon ka bang buyer niyan? Sureball ka bang mabibili ka agad yan? Yan mga gamba, inuorient ko yung aking mga reseller at saka yung kumukuha sa akin ng marami. Sinasabihan ko siya at sinasabihan ko rin siya pag naubos ka agad yung gagamba niya, halimbawa kumuha siya ng 3 kaha, may umorder sa kanya, nakuha ka agad. So, ang tanong tatanungin ko muna siya, ilan ba yung umorder sa'yo? Ilan ba yung siguradong kukunin sa'yo? Yan. Pag kumuha siya ng 10, ilan ba yung sigurado dyan makukuha? Pag sinabi niyan 7, okay, go. Pero pag nag-isip siya na, hindi, pupos ko lang ito tayo sa Facebook, naku, mali ka dyan. Pag wala ka pang siguradong buyer, kumuha ka lang muna ng 3. Presyong hindi wholesale yung presyo natin. Additional lang tayo 50 pesos. Doon ka muna. Maintain ka muna doon. Ngayon, pag lumaki na yung volume ng kuha mo, babalik tayo doon sa reseller na presyo. Doon sa 5 bucks lagi o 10 bucks lagi. Ganun yan. Ngayon, reseller ka, dahil nakikita mo, ang dami umorder sa wall, sa Facebook, hindi mo alam, marami ring kausap yan. Eto ngayon, nakausap mo yung ahente namin sa probinsya.
binigyan ka 150 isang kaha. Abay, nalungula ka sa presyo. Hindi mo alam, libo darating sa'yo. Una-una, sabihin sa'yo, padala mo ako ng box, o may box ka ba dyan, o papaano. Siyempre, yun na yun, tuloy-tuloy na yun. Eto na, kakainin ka na ngayon ng sistema. Unti-unti nawawala yung puhunan mo na hindi mo nararamdaman. Kasi, kailangan mong ibenta yung gagamba mo within 3 days. Kasi nga magiging sumbi yan. At ang patay dyan mga kagamba, hindi bababa sa 5 bawat kaha. Kung 20 kaha yan, automatic 100 ka agad ang patay sa isang araw. So list ka na isang box ulit. Ayan. And then, dahil magulang nga yung ahente sa probinsya, pinadalang kanya, pati reject nakasaksak doon. Bibigyan ka rin ng reject niyan. Pero yung reject na alanganing sukat na ni-reject niya doon sa mangingilaw, sinabi niya reject ito, alanganin, ibabalik niya ulit doon sa box na ipapadala sa'yo. Pero may reject siya. Pero yung reject niya talaga reject na reject. Hindi mo pakikinabangan. Ganyan kagulang mga gamba. Ito take note sa inyo mga reseller na rumirikta o papaano, para naman magkaroon kayong idea. Kasi mga bago lang kayo, kawawa naman kayo, no? Kaya sabi ko nga sa inyo, kung wala kang alam, tawagan mo ako personal. Kung makikinig ka sa akin, kung maniniwala ka, pag hindi ka maniwala ka nang tatawag. Kasi kung nagtatanong ka sa akin, tapos kukontrahin mo naman yung sagot ko, abay, huwag ka nang magtanong. Tanong ka pa. Pangontra ka rin naman pala. Bibigyan mo lang ako ng parang duda ka doon sa sagot ko. Para bang pasasabihin mo lang yung loob ko. Ang dami kong ginagawa, tatanong ka, sasagutin kita, tapos wala kang tiwala sa sagot ko. Huwag ka nang magtanong, mag-aaway lang tayo. Ayan mga gamba. Baka may awayin ka pa ng mga followers ko, murahin ka pa. Yun ang ingatan natin. Huwag tayong maging ganon. Ngayon, siyempre, binagsak mo yung presyo kasi iniisip mo sa dami nung umu-order. Nung minsan kasi kumita ka, oo. Nagparating ka, ang daming kumuha sa'yo. Kasi, ito, bago ito. Tingnan natin, baka maganda gagamba. Maraming magtatry yan. Susubok sila sa'yo. Minsan sasabihin sa'yo, balik ko na lang kaha mo. Wala akong pampalit eh. Ito lang ang pera ko eh. Sa uli ko na lang pagbalik. Ikaw naman, gusto maubos yung gagamba mo. Hindi mo alam, kinakain ka na nung pinambili mo ng kaha mo. Yan, dinagsak mo ang presyo. 150 kuha mo, binigay mo ng 180. Kung 10 kinuha o 200 pagka 5 kinuha. Magkano yung pamasahin ng 3,000 gagamba mo? 1,000? I-divide mo ngayon sa 3,000 yon. Diba? Yung 1,000. So magiging, ang puhunan, magkano? 180 na. 180 na ang isang kaha. Ibibigay mo pa rin ba 180 yan? Paano yung kaha mo? Yan. Pag ibinigay mo ng 2, logi ka pa rin. Bakit? Ang kaha magkano? 40? 35? Pag wholesale siguro ko nilo makakatipid ka. Pero pinakababa 50 piraso o 100. Kasi wholesale ako lang pag kumuha ng box mga kagambay. Kaya mas mababa. Pero pagkababa paba 20 o hindi ka masyadong wala kang discount doon sa kinukunan mo dahil siyempre bago ka lang. Pinakababa siguro 100 or 41. Ayan. So 35 pesos ang kaha or 40 pesos na kamo kasi may transport pa yan eh. Mayroon pang shipping pa yan eh. So 40, sarado na tayo sa 40 sa box. Okay. Ibibigay mo ba ng 40 yon? Siyempre 50. Di ba mga kambahan? Negosyo yun eh. Okay. Ngayon, ang presyo mo is 2. Ang puhunan pumalo na ng 180. And then yung box mo 50 o 40. 220 na. Bibigay mo ba ng 220, 230? Mali ba lang yung bulok ng kaha mo? Pagbago ang kaha mo, ang presyo ko magagamba 250. Palitan mo yung kaha ko. At least meron akong 30 centavos. Meron akong 20 centavos. Meron akong 25 centavos. Meron akong 50 centavos. Yan. Sa isang kaha, meron akong 50 pesos. Sa 250, palitan mo yung kaha mo. Yan ang standard ko mga kagamba.
Pag nagkagipitan ng gagamba, walang presyong ganyan. Papalo tayo sa 350 agad. Ganun yan. Pero, pag diniliberan kita, yung presyong 250, wag naman ganun deliver eh. Ang natural 350, palitan mo yung kaha. Ganun makakamba ang reseller. So, take note to mga reseller ha, ay malaking tulong ito sa inyo. Mas mainam pa na umamot ka o kumuha ka sa isang malaking nagparating, sabihin mo, boss, baka pwedeng baliktayan mo na lang ibigay sa akin. Siyempre ako, kung halimbawa, dumating sa akin 5,000, kumita ako doon sa 3,000, kumuha ka na 1,000, baka pwedeng pag-usapan natin. Pag pumunta ka dito sa bahay ko, pero pag i-deliver ko pa sa'yo, iba usapan na. Pinaghirapan ko na yun eh. Pag pumunta ka dito sa bahay ko, pero pag usap tayo sa social media, natural yung standard na presyo ko ibibigay ko sa'yo. Pero pag pumunta ka mismo dito sa akin at marami akong gagamba or kakausapin mo ako, tay, baka pwedeng susunod na barating mo kung ilang libo, baka pwedeng 1,000, ibigay mo na lang sa akin ng baliktaya. Pwede. Bakit hindi? Pero huwag kang pumili. Doon sa nakasalansan na 3,000, dadampot ka ng 10 kaagad doon. Bawal yung pipiliin mo, baliktaya ka na nga eh. Pipiliin mo pa. Di ba? Paano naman ako? Mga gamba. Kaya, yung mga reseller, pinipili ko rin. May mga reseller din na magulang mga gamba. Gusto nila, sundutan pa yung, mali yun. Mababang presyo na nga. Pwede kita ilibre siguro sa reject. At saka bigyan kita ng palita kahit 2 piraso. Pero yung kaha ko ayaw mong palitan, balik tayo na nga lang, huwag na. Hindi tayo pwede doon mga gamba. Pagod lang tayo. Ayun. So, yung mga reseller, good luck. Sana kumita kayo sa presyo nyo. Hindi ko naman kayo minamaliit. Pero, itong kung makikinig lang kayo sa akin, salamat. Kung hindi, at least ma-experience nyo rin kung paano kayo mahirapan. Bago ako kumita kasi sa gagamba, dami kong dinaanan mga gagamba. Hindi ka agad-agad. Ang isang hanap buhay kasi hindi overnight yan alam mo agad. Meron pa nga nagsabi niya sa akin dami pa raw akong hindi alam sa gagamba. Thank you Mayroon pa pala akong hindi alam sa gagamba. So, good luck din sa'yo. Kung baka ikaw ay maraming alam sa gagamba at yumaman ka din sa gagamba. Ayan, wala pang yumaman sa gagamba mga gagamba. Ito, naipundar ko lang yung bahay ko sa gagamba, pero hindi ganun kalaki. Dami mong dadaanan, matagal na panahon. Pero kahit pa paano, sa nabuhay na yan is sarili mo, mundo mo. Walang makikialam sa'yo. Kaya lang, malit lang tingin ng tao sa atin. Dahil nagtitinda lang tayo ng gagamba. So hanggang sa muling episode natin mga gamba, pag-uusapan din natin yung paano mag-retail. Yan, kasi mga nagre-retail dyan, sasabihin na lugi daw. Retail ka na nga, lugi ka pa. Okay, sa mga susunod na episode natin, pag-uusapan natin yan. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!